Good day mga features. Sasagutin natin today ang isa sa palagi na itatanong sa akin at yan ay kung kailan dapat ihiwalay yung mga inakay sa mga magulang. Nagkataon lang na ngayong week ay mag-harvest ako ng mga inakay na pwede ko nang ihiwalay. Kaya naisipan ko na rin gumawa ng vlog tungkol dito. Yun nga lang, karamihan dito sa batch na to ay mga society finches dahil nagkasabay-sabay silang mag-itlogan a few weeks ago. Kaya kung interesado kayo malaman yan, dyan lang kayo at huwag kayo naalis. Well, kung tutusin, maraming basihan para malaman kung pwede na ihiwalay ang inakay o hindi pa. Saka dumedepende rin kasi yan sa klase ng ibon o feed na pinag-uusapan dahil iba-iba rin ang maturity at ugali ng mga yan. Kung ang gamit nyo ay breeding cages o yung maliliit lang na cages, kakailanganin nyo talaga sila ihiwalay sooner or later sa kanilang mga magulang. Sa mga dati kong episode, ay kwento ko rin naman na usually mga 3 weeks sa mga inakay ng finches sa nest bago sila lumabas at saka bumaba ng pugad. Ngunit kinakailangan pa nila ng 3 more weeks para matutong kumain mag-isa bago nyo sila maihiwalay. Pero para sa akin, ito ang 5 basihan ko kung dapat o pwede na silang ihiwalay. Ang mga inakay na yan ay madalas ko nang makitang kumakain mag-isa. Kapag kasi nakita ko na ang inakay ay regular nang kumakain ng seeds at hindi na nagpapasubo sa mga magulang o sa foster parents, isang senyales na yan para sa akin na pwede ko na silang tanggalin sa cage at ilipat sa grow out cage ko. Yung grow out cage ay kung saan pwede nilang ma-exercise at practicein ang paglipad at paggamit sa kanilang mga pakpak. Pareho lang din yan sa flight cage pero dyan ko linalagay yung mga bagong walay o mga bata-bata pa ng mga paanak ko. Hindi ko muna hinahalo sa flight cage kasama yung mga ibang juvies na medyo nagbibinata o nagdadalaga na. Minsan kasi mabubuli pa yan ng mga mas mature na mga ibon at saka baka tuka-tukain lang. Kaya hanggat maaari, puro kaedad lang nila halos yung mga kasama nila dyan. Sa mga ibang finches, kagaya ng mga zebra finches, darating sa punto na aawayin na nila yung mga anak nila pag gusto na nila uling mag-breed o mangitlog ng kanyang kapares. Hahabulin nila yung mga inakay o kaya tutuka-tukain pag lumalapit sa kanila. Hindi naman masyado nangyayari sa mga society finches yan dahil sadyang mababait ang mga society finches na walang problema kahit marami silang kasama sa isang cage o kahit sa isang nest. Ngunit para sa ibang type ng mga finches kagaya ng zebra finches, lumalabas ang pagiging territorial nila na ayaw nilang palapitin yung mga anak nila sa pugad o kaya padapuin sa perch. Itong nakikita nyo ng mga inakay ng zebra finches ay lumabas na ng nest a few weeks ago. Actually, matagal na marunong tumukaya mga yan, kaya lang hindi ko muna hiniwalay kaagad dahil tinotolerate pa naman. Pero lately napansin ko na hinahabol na sila ng mga magulang nila. Kapag nangyari na yan, isang dahilan na yan para ihiwalay sila. Minsan, kahit hindi pa ganong handa o marunong kumain yung mga inakay, kailangan nyo na rin maihiwalay na sila para maiwasang masaktan o patayin ng mga magulang. Paminsan-minsan may mga inakay na gusto pa magpasubo o talagang hindi pa marunong kumain ng mga seeds mag-isa. Makikita nyo na pumupunta yung mga inakay sa feeder pero parang nagpa-practice o pinaglalaroan pa lang nila yung mga seeds. Kapag ganyan, hindi pa ready talaga mahihiwalay yan. Pero kapag hindi na talaga sinusubuan ay mapipilitan ka na rin na ilipat sila at magbakasakali na lang na matuto silang kumain mag-isa. Yung mga pagkakataon kasi na bigla-biglang sinusukuan o iniiwasan na ng mga magulang o foster parents yung pagsubo sa inakay. Minsan dahil siguro pagod na sila o kaya naman hindi maintindihan dahilan na bigla na lang aabandonahin yung mga inakay, pwede rin dahil sa stress. Kapag medyo maliliit at nasa pugad pa yung mga inakay, pwede nyo pa rin ilipat sa ibang pares para ipa-foster. Kung sa society finches, kadalasan naman tatanggapin nila yan. Pero obserbahan nyo lang rin yung mga inakay kung talagang sinusubuan dahil kung hindi at wala na kayong ibang mapaglalagyan ng inakay, mapipilitan na kayong mag-hand feed hanggat maging malaki-laki na yung mga sisiyo. May mga magulang na hindi masyado agresibo na pababayaan lang nila yung mga inakay nila sa cage hanggat wala pa silang bagong itlog. Lalong-lalo na sa mga society finches na kahit tumanda na yung mga inakay na kasama nila, okay lang sa kanila. Kaya lang, mas makakabuti pa rin kung ihihiwalay nyo pa rin ang mga anak nila kung may mapaglilipatan naman kayong ibang cage. Sa ganyang paraan kasi ay mas makakapag-focus yung mga magulang
na makapag-breed ulit ng walang sagabal. Isang example ay itong mga shaft-tail na inakay na linimliman at pinalaki ng mga society finches ko. Ibig sabihin, pina-foster ko lang sila dyan at hindi yan talaga mga magulang nila. Hindi naman sila pinaalis at inaaway, pero dito naman papasok yung usapang imprinting. Base kasi sa studies, nai-imprint ang ugali at behavior ng mga magulang o yung mga nagpalaki sa kanila sa first 80 days. Kung hindi ko ihiwalay ang mga inakay ng mga shaft-tail na ito within 80 days, maaaring makuha nila ang ugali ng mga foster parents at akalain ng mga shaft-tail na ito na society finches rin sila. Pwedeng manibago ang mga ito sa umpisa pagka hiniwalay na at mawala ng interes sa mga totoong kauri nila. Kaya ang ginagawa ko ay pagka hiniwalay ko ng mga inakay na to at medyo lumaki-laki na ng konti, ihahalo ko na sila sa mga shaft-tail finches ko sa flight. As much as possible, araw-araw ako nag-check ng mga pugad ng mga alaga ko na ibon para syempre ma-monitor ko kung may itlog na sila ulit. Para doon sa mga sensitibo ko ng mga breeders gaya ng Goldjans, kapag nakikita ko na panay na ang pasok nila sa pugad, inaasahan ko na yan na mangingitlog na ulit pero hindi ko na sinisilip. Sa mga ibang breeders ko na mababait, minsan hindi naman nila inaaway yung mga inakay nila kahit may mga bago na silang mga itlog. Yun nga lang, sumisiksik pa rin minsan yung mga inakay nila mula nung huling clutch sa loob ng pugad. Okay lang naman yan, pero ang magiging disadvantage yan ay maaari maging infertile o kaya hindi ma-develop ang mga embryo o kaya mamatay na lang sa loob ng shell dahil hindi sila nalimliman ng maayos. Kaya para makapag-focus ang mga magulang o foster sa paglilimlim o pag-aalaga ng bagong mga itlog o inakay nila, mas minamabuti ko na lang talaga na ihiwalay yung mga inakay mula sa huling clutch. Natapos rin ako sa pag-harvest mga inakay na pwedeng ihiwalay at mahigit kumulang mga 40 pieces rin umabot ang dami nila. May mga iba akong iniwanan muna dahil kabababa pa lang at hindi pa marunong tumuka kaya sa next batch lang sila. May mga inakay rin na napilitan ako talagang ihiwalay na dahil either inaaway na ng magulang o may bago ng mga itlog sa pugad. Kaya importante na maobserbahan ko rin itong mga bagong walay na to kung kaya na talaga nilang mabuhay ng isa. Bago tayo magtapos, gusto ko lang batiin ng iba sa mga subscribers natin gaya nila Oni Mangulabnan from Baliwag, Bulacan, kay Tatay Opaw from Cebu at kay Joe Art Lanotes. Maraming salamat po sa inyong suporta. Nakita ko rin sa YouTube Analytics ng aking channel na 71% ng mga viewers ko ay hindi pa mga subscribers. Kaya kung nagugustuhan nyo naman ang aking mga vlogs at hindi pa kayo nagsasubscribe, please subscribe na rin at hit the notification bell. Kung may mga suggestions kayo ng mga topics, please comment below na lang din. Like and share na rin pala. Sa susunod na episode na lang ulit, mga features at paalam.